This is Love Radio Academy. Kasama pa rin si DJ Rocky. And DJ Lance with an X. At DJ Lance with an X. Alam kong may isa-shout out ka dyan. Kaya naman, ilaban mo na yan. Shout out sa mga pera nating naubos na kakahil ng inner child natin. Naku po, laban lang at gastos pa. Parang ayoko yung word na gastos pa. Pero in order for us to survive this cruel world, Kailangan. Ganon, kailangan. Oy, pero gusto kong malaman, ano ba yung, mag-heal ang inner child natin? Meron ka bang ganong, alam mo yun, nararamdaman? Yung feeling mo, kailangan mo i-heal yung inner child mo? DJ Rocky, feeling ko lahat tayo may inner child na gustong pagalingin. Parang iniisip ko, yung inner child ko nasa kwarto lang siya, tapos yung matandang self ko, pinupuno yung room ng mga bagay na di niya nakuha nung bata siya. So, syempre ikaw yung nandito ngayon, no? Student Radio Jocks. Hindi ko na ikukwento yung akin. Gusto ko yung sa'yo. Ano yung mga bagay na hindi mo natanggap ng bata ka na ngayon mo lang naibibigay sa sarili mo? Unang-una siguro on top of my mind, sapatos. Ah, talaga? So, nung bata ka, hindi ka masyado nabibilhan ng sapatos na magulang mo? Parang normally, Pasko, ganyan, Christmas party, doon lang nagkakaroon ng, tapos di ka na makakatulog niyan. Gabi pa lang, kasi nakita mo, yung bago yung sapatos ko. Nasusutin ko siya bukas Christmas party namin, ganun. Ah, talaga? So, tuwing kailan ka nabili ng sapatos? Pag may bagong release? Ganun? Luma na, naabutan ko. Parang yung gusto ko that time, pag nabili ko siya, luma na siya, di na siya uso. Ah, talaga? So, ibig sabihin, practical ka din kasi hindi mo agad siya binibili pag na-release yung sapatos Kasi na gusto mo. wala din pera, DJ Rocky. Ah, ganun ba Tipid. yun? Kailangan Nagtitipid. magtipid, yes. May pera, pero binabudget. Hindi siya priority. Hindi siya kumbaga. priority. So, aside sa sapatos, ano pa yung mga nabibili mo para sa sarili mo ngayon? Travel. Ah, talaga? Dahil nga kumikita ka na ng pera, Yes. nag-work ka na rin pala. Yes, tama po. So, nakakapag-travel na ako kahit papano. Tapos, may iyak ka na lang pag nunood ka ng sunset. Ito yung gusto ng batang ako. Yung Talaga? ganon. Nung college ka, hindi ka nabibigyan ng pera para makapag-travel ka? Walang chance. Walang chance dahil sa schedule sa school? Schedule ng school. Tapos, yun nga din, tipid talaga. Hindi siya talagang Splurge necessity. or necessity. Pero hindi naman stricto mga magulang mo that time. Stricto din. Ah, kaya din. Stricto din. Ano yung pinakamalayong naabutan mo o napuntahan mo nung college? Sa probinsya namin lang. Ako lang mag-isa. Parang regalo nila sa akin, Siargao. Ah, yun lang. Pero ngayon, na nagtatrabaho ka at the same time? Nakabora na ako recently. Ganyan, mga ganyang bagay. Nakakalabas na ako ng hating gabi. Ah. Na gusto ko. Na gusto mo sanang gawin nung 12 years old ka? Kasi di ba mga bata tayo parang gusto natin lumabas ng gabi, maglaro pa din. Oo. Gumala. Eh ngayon, lalabas para mag-inom? Tama. Yung ba yun? Tama. So ano yung pinaka-late na uwi mo ngayon sa bahay nyo? Pagod na ako, alauna pa lang ng madaling araw, pagod na ako. Ay, seryoso Gusto ko yan? na matulog. Ah, so nandun ka na sa era na medyo matanda ka na gano'n? Sakit na ng likod. Yung umaangkol na. Tumitito na. Tumitito na. Pero at least kahit papaano, masasabi mo ba na nasulit mo yung era naman o yung phase ng buhay mo na lumalabas ka, na sumasagad ka ng labas? Ngayon na. Ngayon ko na siya sinusulit. Ah, ngayon mo na siya sinusulit. Mga few years back. After college, nung nagkatrabaho na ako, doon na ako parang, bala na. Minsan lang naman to eh. Ah, Ganun talaga. Ganun na siya. Ganun na. Ang saya naman ng pakiramdam na ganun. Ako din kasi late bloomer ako. Same. So, hindi ako masyado napayagan nung college ako na lumabas-labas. Alam mo ba, nagsinungaling pa ako? Nako po. Ikaw din nakapagsinungaling ka na. Oo. So, saan ka nakarating? Tagpo dito, since ang course ko nga po ay broadcast production. Ay, wala pa lang po. Ang course ko ay broadcast production. Tagpo dito, sinasabi ko, may shooting kami. Ganyan. Pero walang shooting talaga. Saan Shotting. Shotting. Shotting ang gagawin, hindi shooting. Ibang shooting Yes. pala. Sa bibig pala yun. Hindi camera ang gamit, baso. Baso pala yung shooting. Ah, ganun ka pala. Now I know.
Alam na tuloy ng mga magulang ko, sorry po, mama, papa. Pero as of the moment, nakatira ka pa rin with your parents. Ayaw nila akong paalisin. Seryoso? Pero gusto mo nang umalis sana? May part of me na gusto ko na parang gusto kong maging independent. Kasi ngayon parang borders lang ako sa bahay. Ah. Uwi lang ako, tulog kain, alis. Hindi ka na nakakapag-contribute sa mga gawaing bahay? Hindi na. Ay, nakalimutan ko na huling beses na nagluto ko, nagsaing, Laba? pa-laundry. Ay, ang social naman ng pa-plancha. Ano na, ay ako na yun. Ikaw Steamer na. naman. Ay, ang Steamer na siya taray. ngayon. Steamer. Oo. Akala ko yung... Nag-i-improve ang buhay. Kaya nga eh. Pero iba pa rin daw yung yung technique ng isang plancha, yung medyo mabigat. Yung dati nga may uling pa, diba? Yes, sa probinsya, uling. Ginagamit mo pa yun. Ginagamit. Pero sa'yo, dahil medyo naka-LL ka na, as in nakaluwag-luwag, gumagamit ka na ng steamer. Magkano lang naman yun din? Oo, tsaka pwede mo na siya mabilingin sa Shopee or Lazada. Tsaka pwede mo pa siyang dalhin kahit saan. Ah. Magdala ka ng planchang sa airport. Oh, wala kaming in-endorse po, by the way. Anyway, sana nga talaga mahil natin lahat ng mga inner child natin. Kasi naniniwala ako na marami talaga sa atin ang hindi nakamit yung mga gusto nating makamit nung tayo'y bata pa. At dahil nakapagtrabaho na tayo kahit papano kumikita na ng pera, ngayon natin nalalasap yung sarap na gusto nating maramdaman sana dati. Tama. Siguro kung hindi nangyari yun sa buhay natin, hindi tayo masyado magsastrive in life. And hindi natin ma-appreciate yung mga nakukuha na natin ngayon. Yes. Diba? Oo. Iba yung saya pag nakuha mo yung matagal mo ng gusto. Ay, Delayed gratification, kumbaga. tama. Diba? Gusto ko yung mga delayed gratification na ganyan kasi hinahanda ka talaga eh. Yan. So, handa ka na ba? Handa na. Yes. Handa na gumastos. Ay, nako. Anyway, ang dami pa namin pagkukwentuhan ni DJ Lance with an X sa aming pagbabalik. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky. And DJ Lance with the next. Dito lang yan sa Love Radio Academy. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Sabay-sabay nating pakinggan ang makabagbag damdami na kwento ng pag-ibig. Ito ang Magda by Glock 9 featuring Rico Blanco. Ay, wait lang. Sandali lang ha. Biglang nag-double necks pala to. Ito na. Ayan na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!